Hello everyone! Welcome back again! Magtatanim tayo ng alagbati! Akin! Ay, kawawa. Need siya ng tubig. Okra! Yan yung mga small plant ko. Need ko na siyang ayusin. Tsaka yung olive. Wala kasi kami space. And here. Nagal ko yung kasi sa kasama na sa Japan. So, need magtanim-tanim pag may time. Lupa. So, nabili ko to siya sa almost 400 yen. Kasali na yung tax. Ito naman yung guys, yung askal. Hello, askal. So, okay. Open na natin tong guys. Mahiwagang lupa, ha. Dito sa Japan, guys, walang libre. Pati umutot ka, may bayad. Charot. Yes, we'll open this one. Ako guys, parang guys, surrender na pa. Umalis na nga dyan. Ay, doon ka na. You play there. Ano natin siya dahil. Bunutin natin siya ng mga bongga. Mabigat siya guys. So, hello guys, so mukha natin guys, kayo na mag-adjust. Magtanim tayo guys para fresh at saka tipid. Ako guys, dati sa Pinas pa talaga guys. Na ako mga kawaray. Nagtatanim talaga ako sa Pinas. I love gardening. Dito lang sa Japan kasi mahal yung lupa nila at saka dapat i-look after mo talaga ng bongga. Minsan sa work busy, so hindi na natin siya matupag minsan So ngayon medyo naka na may time, tanim tayo sa Pinas guys. Kompleto yung tanim ko doon, mga prutas. Alam nyo guys, minsan din magsalita mag-isa camera. Organic to guys, organic video. I-mix ko pang lupa. I-save ko yung itong iba para magamit yung sa alugbati ko. Ito yung alugbati ko guys. Yan. Alugbati. Alugbati. Itanim natin si alugbati. Medyo lang siya. Medyo layo lang konti. Tsaka gawa tayo ng organic fertilizer. Organic fertilizer. Ay, hop. Yan. Uy, anahan be. So, bukas guys, may tayo dito, may ito. May sili. So, hanap tayo ng paso na medyo malaki para maganda yung tubo at saka yung malunggay natin. Okay. Ito guys, paliguan na natin ang baboy guys. May baboy dyan. May baboy. Yay! Yay! Ako na. Bantay yan siya guys. Baka may mangawat ba magkuha pa. Charot. Totial ng alubati ko may bantay. Yes. And may malunggay. Ito ko kayo next time doon sa likod. May ibang blueberry. May ibang berries. Alright. Ito yung malunggay ko guys. Bukas itong okra at saka sili. Para gulay tayo. Yung olive. Dati guys, marami akong tanim ng tanglad. Kasi pa-summer. So maghanap naman tayo ng mga bukas na ako maglinis dito guys, no? Ayan. So may dyan guys, may lemon. May guys, orange. The one is orange and marami pa
next time ko na i-vlog kasi it's getting na night. And this my Waffle, my baby. This is my baby. My name is Waffle. Thank you everyone for watching. Look, mommy. Oh, iligpit ko muna to guys ha. So, thank you for watching guys, and stay connected, stay positive, stay healthy and happy. Bye-bye.